diri sa atong channel pero haranis na. Una-una na itong itulong sa inyo. Ini ang bahalang napabaygit sa atong kauturan na binagyan ng mga senior citizen. Kaya napakabaygit nila kung pwede kantahon man. Ang bahalang na sang una pa nato ng mga ambahanon noong naging idulot nato sa inyo ang isa kang ambahanon na nagtigulo kanugon sang gugma kaluhod Kumamu yang nagpilit ng tayo Kung nagsuka ay sa mga daan Isirap mo maging sa ako yung kagaliyaw pagpatigil nagsisimupan ating nasulat ay naging kagalingang mas nasahan kung pag-alumawapi pagpatay sa kakalutong sa isa pagkapit Nganapon ng masabot ang mga kalipay daw asukuhan ang mga kasakit Umulang sa dilig Sang pagkabagyo sa isang kasilingan Nagdaratagan sa puder sa iba Lumulang lakipan mo ang nag-iyak sa platform Lawas ko na iwan Malakatagan sa pinakapulang Pinisusunod ang ating pagluhan Kung nagtumagmata atong namaramdam pa sa aking walay Pag-biskwisi kita Diin mo na kung sulat na ko Ipuliin kaya kong pagbuhon Kasahong ko walay kag-disquiskisi Kung walay kagabiling ka Pagbayang puti ko Maayo kahit kayo'y nagkatihan Sa tawag kapag isang kalipay Pero ako nang walay kalipay sa pagkakapit Pinigap ang hay-hay Uyok punsang hangin nga hurong Nagpapukang kagalang ang pagmoy mo Pasalamatan kong pagsikway mo Kay wala simsala Pininabuhan ko
Huwag ka pa. Meron po? May balon ka pa. Panyaga. Kita di maka dali kita di kay balon tapos panyaga. May balon ka pa? Pagani. Balay sa payag nga daw kasubong, busog ang tiyan. Medyo ka busog na lang atong ulito, no? Okay, wow. Pinayawan na kung gawa ba. Ngayon lang ang medyo nag-kanay-kanay na. Kaya ginapukaw kita sa atong lang hindi man namin bitar. Dalaan mo na, ito siyempre kung busog ang Ngipon. Ngipon. Kaysa doon hindi ka makakapagsahan. Ang bisan sa katulugon mo daw ginapukaw ikaw. Okay, no? Diyan pag dulong ko pagit sa inyo, kaya ginapagapahigit ko yung mga bahan. Napag yung mga antik lang. Hindi, yung una natin katulog sa inyo. Ining isa kang bahan nga magilan nag-apan man sa atong sa una, nga nagtulog, nga kuan mo kita sa patag sa pag-ambag. Ining ang bahan. Una ginato nga ginakanta, no? Ang matinaw ang langit. Tinawang langit, wala siyang masulang kagatuloy namun disgrasya sinamay sa palato sa ambil sa nanatang kagalaw sana tungod sa patas yung labing maayo wala makalamot aglaw ng tinto pamayag ka na si mga disgusto ikaw ang nagutulong sang sugit ka sumbong wala mo ko nilihan kinukitang espera itong sis kaya mo gayon dili ko super kay wala sa ako maghalita sa lahat saksi pa ang langit na tuhan ka sa iyong nagaling umutala sa lahat hindi ko ikasinter kay wala sa ako maghalinaw sa lahat saksi pa ang langit maduhang ka sa iyong nagaling ang munta nga sa Okay, umuyon to no, una primero pis nato nga dulot sa inyo, no? Ang bali dua ka kanta, nga mga kanta ginato sa una ginakahidlawan ninyo man. Luwasa mo sa mga nanamiante nagkahidlaw kaya wala yan. Nanamiante. Ginatataan. Okay lang, no? Ayat tuling ang banon para sa atong mga
wala din magalangat sa pag-suporta din sa atong channel. Pinagin ko na Ma'am Mary Recabarre sa Florida. Subukan sa kay Ma'am Emilien Terrigosa, no? Sa New York. No? Sa iyang pag-masinday mapping Terrigosa daya. Ngayon, hapon ng gusto niyo, pinagin sa kandaya. Ma'am Hair Chances, no? Pagsakay Ma'am Gima Moneva. Mayong hapon lang sa inyo pag-nalipayo lang, Paglantaw. lantaw din sa atong kalimutan. Okay? No? Antes kita magtrayo, no? Puway-waya rin yung agad. Kasi Sila ko mga nagalantaw din sa aton. si Nang Gemma palang nakalantaw, nakatune-in si Nang Gemma. Happy watching Nang. Umayong hapon. Shout out sa siyam nga nagalantaw. Comment na kamo. Okay na, why man ti ano pa, why pati shout out ay. Mag-typing po sa Ndagro. Okay na. Yari pa ito mga isa kang bago na idulot na po sa inyo. Yung isa kang bago. Bahala na ang buwas niya sa 1994 na ito. Sa walay pagmaduha, pagsakulan, pagsakulan, bumalipas. Pala sabay bayan natin yung kapag magsumagay. Sanggit ng pinto at malinaw ang tuyo. Hangin sa amihan, lubos na kalipay, lubos na kalipay, ako na magsiyakan. Umalos ang buyukan sa pagkakaroon ko naman nagpapasang ulang balag ko yung nalingasang kapal among nagkalagkat at nagtampalas sa tuhan katulas ng palas-palas naman kung pagkikulang mo at talihan mo rin pumapasuhan balik sa may balo yunay lang nga sa layak yunay lang nga sa liyak di ba kaya sugrap mo sa pila sa pinagpagdumi pagkampalas kalipay pinpanggas tuwag ang pagbukas kung ano ang karanasan na pinataas pahalang ang buwas magpapagyan sulat pa sa pilas at pinagpaglubi pagpapagampalas kalipay pinpanggas ang patubas kung ano ang karanasan na pinataas
Okay? Amo ito. Ang banong tinulog, bahala na ang buwas. Yari pagid, para gid sa inyo tanan-tanan. Nagmajuan sa inyo, ang bahala ng bagong ginulog sa inyo. Hindi isa ang bahala ng handong. Swerte tugid pala inihayhan Kaising abong kapalaran Ingat ako naging bayan sa halagang sa diin ko na pala ang matampis nilo na pulo tulong mo naging bukan sa hapon na pagkakalipay sa kagipusoon Kabuhi ko sa karoon isa lang ang dato Kabubukid na pagkapatulong Kay inikalungkawas Bisan anong dangat tayong pagkapatasuko sa ngipila ko Yari ang sinising pagkulang Ang burawan yang terus buhi kita Gilway ikaw sa iyong paglaga kapag pahilipay sa puder sa iba Ilaw isa pinakadurawan Sang kalipay natin sa luhan Kalipay nawalay katapusan na pagkakapili na hanggang Kabuhi ko sa karoon isa ng iyong galato Kabubutong bukid na pagkapatulong Kay inikalungkawas bisan anong kangatong magay Pagkasuko sa kaibigan ko Yari ang susing pagkulang Ang purawan Netras buhigit sa puder sa mukha Ilang sa pinakadurawan sa luha Kalipay walay katapusan na pagkakalimutan
kay katapos sa mga pag-ibig nga hantumana. Okay? Ito. Dulo na ito sa inyo, no? Para ito sa inyo ito ang tanong. Antes na magkita na yung padayon, Mainit. Medyo magulugin. So, mga pan ba? O paang, no? Paan? Kung budlay magani, kung magulang, matugnaw ma. Shout out sa mga kababayan ko sa taga Vesta, Alegre, Cuevas, family rin sa kay Jeneline Esteban ngayong hapon. Yung hapon lang. Ga feedback ang ano. Idol, pwede pa request kung masang tigulang habal ni May Shabok. Shout out sa mga family Shabok sa HDA Karugiat. Sakto ba ang pronounce ko? Okay na. Yung pangabay na natin, no? Ba't ko masasabi ko pa? Ay silang, testing. Hindi ang banong nga nagatigulang. Gugma sa mga tigulang. Yan ay sa mga tigulang, mga banong sa mga. Kung tigulang, mas bumas mga tigulang. Yari gali, no? Ang gugma sa mga tigulang para git sa nagpangabay. Ang kumasang mga tigulang ikaw sa iya nagkakaroon isan ang hulog sang tiguang gagapyot isang kabataan ang kumasang mga tigulang ikaw sa ikiya nagkakamang nga isang anhon sang tiguang kakapyo isang kabataan ay ingay sa pagkapatigo naging pagkakagulang kasampatan ang inugaw sa pagtao lahi mo pinagkalupan ang bumasang pangatalugaw sa bahong na linupunga isang anhong kahaluga lugat kay malubaro ang gusto nga sinaysay talagang ang sang talaga pili makianay sa manok talaga ang pumasang mga tigulang ikaw sa ilang nagkakaroon na isang sa tiguang kakapyot isang kabataan ang bumasang pamatanggaw sa bayog na tinukong na isang anhong kahalugan lupat kay nalubalo
ang gusto na sinaysay, talantaan sang dalaga, pagod di makitamay sa manok na lang palangka. Ang gusto nga sinaysay, talantaan sang dalaga, pagod di makitamay sa manok na lang palangka. Okay, nahuya ito, no? Ang gumbas sa mga tigulan, no? Pasensya ko yung kita ng radio, no? Isang pitch na ito, na medyo lang alang. Ito, sige lang. Alam mo pa ito. Iyari po ito, no? Isa kamba, no? Paragit sa atong mga tutulan. Paragit. Sa nagtunakay sa sini. Sa mga batalya, sa mga adorador pamilya na. Dira sa Pan, sa Asturga, sa Tiyanan. Labi na kayo, no? Sa kay Tata gali. Tata adorador. Tayo shout out ng Takron. Yara na, shout out talaga. Kasi Toto, Tata, Toto, Tata. Ano rin sa Yari para gitsimo. Sa kambano, tigulong. Mutya, isang kasakit. Tugan sa buhay galing malulugid nagkalising dagit puso. Ang akong palamlit matugay natin sa isa nagmula diin naman tampis lagi panuhan labas ka tayo sa panutuman sa hinali lamang okay kalitan lasing kasakit. Ako nalikutan pagkay sinisila kisito sumukong bukod sa litrato. Agad malintan mo kaluban mo ang may sa kadamgo pananglit ang kulang na istorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan mga dili ko sa pagkikuso bagay sining sulat kisito sumukong bukod sa litrato. Agad malintan ko ang kaluban mo ang ko na lang.
Pananglitan ko ilang istorya. Piling ko na gusto na matulugan ka. Gusto ko palitan ang mga rinong among sa taking puso. Gusto kong kalimtan mga rinong among sa taking puso. Okay, umuyat yun, no? Ang bano ng nagatigulo. Mutya, isang kasakit. Mapuhay-huhay naman na inyong alaga, no? Kaya magatuki naman kita. Isang pila ka mga shoutout. Gikan sa aton ng mga kautura. Shout out idol watching from Binondo, Manila. Request idol Bombado alin sa kay Ronald Hermoso yung hapon. Idol request pagid ko liwat para agad sa inablos ko nga si Regine Siabo ka Green na Jean Siabo kag si tatay nila nga naga ano tagay subong si Reynante Siabok. Shout out lang da. Ambal ni May Siabok. Mapinta si Damgo ko no. Taga Victoria Sanda ko no Happy watching lang ito sa inyo nga nagalanta sa mo. Happy watching lang sa inyo ito na, no? Ang shoutout sa kay Jenalyn Toyo. Nagalanta sa mong sa Saudi Arabia ngayong hapon. Ay, ngayong hapon lang. Okay na. Ito mga bang kiling binabalas ang nagagawa ba? Sige lang. Yari kalinap. Yung tatay galing ng banon. Barong-barong. Sari-sari na piso ang atong nasaktan sa pagpapayan ng atong ikalan. Sinanay si tatay sa kukunin ang ilahan kurso mo ang pinapagaling. Halos sa aglaw-aglaw masusong ng pagbiyahe ang ila pagpanangga wala ko nabagyan. Diri ka matutong nagkita ang pinabalik-balik. May magkadto sa diskuhan at sa mga amigo iligid mapaiway ang pagkabarubatan. At di na ang pagtuon kung napasitan kay ang kahuna kasi ang kapitaan. Labi na makita ko ang huklas na larangan daw diligid
malas sa akong pagkakulang. Sang akong hampong magalati, kinuwang sang luyang sa isang kapapali. Malagi makasalir ang akong mga biskate, kaya iyawan ang English, pili ako kaintindi. Irika at tunti, wala hindi dapat pasipan kaya di nakala hanggat sa mga bataan pagbias na bahagi labaw pa sa bukawan sa karoon ako na may kasaysayan kaya pakimas sa mga kinitanan para sa wasalan sa tila kapataan sa karoon ako na nasa may kasaysayan kaya pakimakas sa mga kinitanan para sa wasdalan ng tila kapataan. Irika at tunti, hindi dapat pasikan kaya di nakala ang bansang kabataan ay hiyas nga bahagi labaw pa sa pagkawan kaya di nakala hanggat sa kabataan ay hiyas nga bahagi labaw pa sa pulawan. Okay, ito no. Banon, talaga si Tulo. Barong-barong yan nakanta sa subang sa unang sa ito Richie. Nanti mga nyo, punta na kami nag-demo sa sinang bata, dira ang dulo ng tulisin niya. Kaya pagkat no, ang ginapangabay pa rin ng bata, requested song, Makintas Renago. Makintas na ang puso ikaw sa aking kagatan mo. Biniwarang ilaw ang paso kapatay mo. At mga pamunaw wala akong makapagpili.
Nawalay kata pusa. Okay, no? Pero na, tutulong na ito ng inyong mga pangabay, no? At least, bago na ito napaslawag inyong mga pangabaya. Kasi auto tumatanay. Shout out pero sa ang akong pamilya dyan sa barangay Buntog, Lambunaw, Ililongat at mga Tuyo families. Ambal ni General Tuyo. Thank you kay gano'n sa ano. Shout out sa mga bugto ko dyan sa Vista, Alegre, Idol Happy Watching, Idol pero tambal ni Ginilyn Esteban. Ganap mati ko ng mga Tuyo family dito sa may balay nanda. Sa Lambunaw. Lambunaw. Shout out dyan sa taga Mateo, Norzagay, Bulacan, sa Esteban family, Cuevas family, halin sa Jelen Esteban. Kag shout out sa kay nung Andy Harcales yung hapon. Okay na. Kaya, mga duwad lang tas siguro, no? Kaya daw ginano with maninyo yung mga ambano at sumasayang una pa. Ari, dulot nila pa sa inyo. Tapos kita magpaano. Diyari, ang ambano malinong ang kagabi. Pinagkanas ang pagkakuya, nagkasang sulikat buwan, pinagnilaw pumili ko, ikaw makita. Isang nagunang katagulong, kundi lang ang awa. Ang masuloy mo
kahari sa panuntunan. Malapit ng palangga, pag-inom at buhas ko. At pag-isip na sa malapit ng palangga, Okay, ito. Ang balon nga nagatulo ng ilang kagabyo. Yari no, bilang mga tapusan na atong hindi nagulong sa inyo. Kaya, yung ginapalabos na ito sa inyo, yari, ang balon nga nagatulo, nagkahulat ako. May isa ka sulat na tapos sa akin, sa masayang mga wala akong labing masakit na ako'y batyan. Ang pagpalayo ay kaya, walang tumatang pinugin sa tutok sa lulo. May nagkakalinga iyak mo na ako sa iyong panuntunan. Isang pag-ilag, hindi ako nagbubuhat hanggang sa pagkakataon. Sa maluwang kapasnagan, kapag ikong unang at alam kong ang mga matapis na nagkakahapon, pagkapal pa lamang na magkapagdayo ng ilong sa paalam ako magkabiyasay mo na pilit pagkaliti pupunso sa ino kaysa iyong magbalik. Kapag
Ang mga it's not pagkabay pala mga dapat tayo na ibigay sa paalang ako magkakaya sa di magkaliti tubong ko sa imo sa iyong pagkakali Piling pagkaliti tubong ko sa imo sa iyong pagkakali nagkakula Okay, mga kabyan, ano? Sanglit kaya na nadulong natin sa inyo ang mga banon na inyong mga ginapagabay, no? Dili na lang ang nakikita kutok, no? Kaga sa masunod naman na Domingo, kay matamat naman gamihanay na Magapa City, no? Hindi na magkalipat, no? Mag-subscribe sa Gapon, dili sa itong channel, Pilot Haranista, no? Ay kung wala ka mo, wala man ako, no? Kalingawan, nagkakabuhay ini pang sa inyo, no? Tungod man sa inyo. Nabay pa, no? Hindi ko mo kataka lantaw din sa itong channel, Pilot Haranista. Ngayong hapon lang, tagmayo, malipayon lang. Advance Merry Christmas sa inyong tanahan. Bye-bye. Sino na po?